Okay, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Ayan po, kuha tayo ng panibagong update ngayon sa ginagawang tulay. Dito tayo ngayon sa may papasok ng Davao Beach Club, pero sa loob na tayo. Ayan po, may manibago na naman silang ginagawang cup. Ayan lagyan na nila ng brace ng cup. Kasi yung isa tapos na yung isa, bali ano na ito pangatlo na yata ito. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe lang po at saka pakisali na rin yung notification bell at saka like and share para updated kayo sa lahat ng mga videos kong gagawin at saka makatulong na rin sa aking munting channel. Malaking bagay na po sa akin yan. Okay, maraming salamat po. Ayan yan ang ginatrabaho nila ngayon. Baka sa sunod na araw buhusan na naman ito. Parang malapit na natapos ang brace, yung bracing niya sa cup, yung stirrup siguro pangalan yan. Kung may comment kayo, comment lang po. Okay, punta naman tayo sa ibang area. Ayun na po, natapos na po itong ika-tatlong poste. May cup na. Ayan, tapos yung dowel doon sa dulo. Ayan, nabuhusan na. Ayan po, nabuhusan na po yan. Actually yung pagbuhos nila hindi nila nasali, pero binabukasan, binuhusan nila. Ayan po yung isa. Ayan, wali sa tatlong post dito na lagyan ng ng cup, pero joint ito kasi dito maghiwalay yung tulay, bali dito magway yung tulay. Ayan dito may dalawang poste. Ayan separate yung cup nila kasi maghiwalay na yan dyan Ayan okay, punta tayo sa bilang area.
Okay, nandito naman tayo sa Sisoy Beach. Dito tayo nagkuha na video. Kasi walang music ngayon eh. Araw ng Lunes ngayon. Meron po, yung nakaraan doon tayo sa kabila. Video hindi tayo nakapokus. Ayan po, yan naman ang ginatrabaho nila yung nakaraan, nabuhusan na yun. Ngayon na naman, lagyan na nila ng plates kulay yellow. Yan ang bago nilang mga materialis na datingan galing sa China. Ayan. Yan, itong posting ito, yan. Lagyan nila ng bali 4 na pipes, tsaka may hagdanan siya. Yan, support yan para sa lagay nila na na yung tawag ng balancer ba yun. Ayan po doon, yung kikita natin, yung isang malaking poste, nilagyan nila ng elevator. Naka-idea sila na nilagyan nila ng elevator kasi mas madali lang pagkakot kapag may elevator, mas madali lang pagkakot sa mga light na materialis. Good idea talaga, no, mga Chinese. High tech na ba? Yan na po, parang nagliwanag, kasi medyo parang ibang panahon, pero yung dagat, malinaw yung dagat, sarap maligo. Yan po, may hinakot sila na preso. Nilagay nila doon sa para nilagay nila sa ibabaw ng poste para yung buhusanan nila. Ayan.
Okay, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Malaking tulong na po yan sa akin. Ito po makikita natin yung dalawang trabahante. Ayan o. Kaya yung isang trabahante nagpatong. Ayan o. Medyo delikado rin yung trabaho nyo. Okay, hanggang dito na po tayo. Maraming salamat sa panonood niyo sa aking video. At sana nagustuhan niyo itong video kong ito. Thank you very much. God bless you all.